Mahiya ka, Angela! I will kill you, bitch! Lian screamed again on top of her lungs. Maybe to relieve the pain she is feeling, pero marahil hindi nito nakayanan ang sakit kaya't unti-unting nawala ng malay ang babae. Nang may masmasan siya, inapalingon siya sa gawin ni Manang Salve. She tried to stand up para sana lapitan ang katiwala ni Paulo, subalit muli na namang bumalatay ang sakit sa kanyang tiyan. Mas lalo siyang napaiyak. Even when she lost her memory for a while, sigurado siyang hindi niya pakabuhanan sa mga oras na iyon. If she's not mistaken, her baby was still around 7 months. It's not her due yet. Maras na bubukas ang pintuan ng underground. Slow-mo, like a movie. The man she longed for. The man her heart yearned for this past month, even without her memory, was walking towards her direction. He was stained with blood, with a gun in his hand, yet it doesn't make him less handsome. Her dearest husband is here for her. He's here for them. He's coming to save them. Mi amor. Justin. Naluluhan niyang sambit. Justin opened his mouth, but before he could even utter a word, 2 gunshots roared all over the place. As Justin coughed his own blood, while his eyes were still set on her. Justin! Sigaw niya. Kahit na masakit ang kanyang tiyan ay pilit pa din siyang gumapang para mapalapit sa nakaluhod niyang asawa. Justin! Nanginginig ang kanyang mga kamay na inabot ang mukha ng asawa. Despite the pain he is feeling, nakuha pa nitong umiti sa kanya. At last, I finally found you. Tuluyan nang bumagsak ang katawan ni Justin sa mga bisig niya. Hindi siya magkamayaw kung ano ang kanyang gagawin. Her husband's eyes slowly closed, which scared the most out of her. Wake up, Justin! You can't leave me like this, please. Please, huwag mo kong iiwan. Umiiyak niyang pakiusap, subalit wala na siyang narinig pang sagot mula sa lalaki. Mas lalo pang dumagundong ang kanyang kaba nang makita ang maraming dugong umagos mula sa likuran ni Justin. Oh God, please. Forgive me, but I hate you so much, Lian. I hate you. She was shouting in rage while crying. Galit na galit siya. Kung hindi lang sana naging ganito kasama si Lian, Justin won't be harmed. Nag-angat siya ng tingin sa unahan. Marvin was now pointing his gun at her, subalit bago pa man ito maiputok ang baril, bumagsak na ito sa sahig. She saw a familiar man with his cold umber eyes behind Marvin. It was Rain. Muli niyang ibinaling ang tingin kay Justin na nakapikit sa mga bisig niya. She has so many regrets as she's staring at him right now. Ang dami pa niyang gustong gawin kasama ito. Marami pa siyang gustong sabihin. She still wanna spend her years with him. Naramdaman niya ang paglapit na rin sa gawin niya. How was he? Malamig nitong tanong at inilapat ang daliri sa lieg ni Justin. Karadyo. Hinawakan nitong earpiece sa tenga nito bago nagsalita. Come, down here. Tuwason. Fortalejo is shot. The idiot is dying. Rain sighed as his eyes roamed at her. Are you alright? Baling nito sa kanya. She was about to nod when another searing pain flashed through her stomach at maging sa kanyang balakang. What's going on with you? Are you shot too? Parang natatarantana nitong tanong. Mariin siyang umiling. I'm not. Humihingal niyang tugon. Napadiin ang kanyang mga kuko kay Justin at naluluhang nag-angat ng tingin kay Rain. She felt something gush out down there. Masakit. Walang kapantay na sakit. Tell me, what the hell is going on, Angela? I don't think I can make it. My baby, Rain. Manganganak na yata ako. Damn it. Wait. Tell your baby to wait at huwag matigas ang ulo gaya ng daddy niya. Ano to at tumayo sa kainilibot ang tingin sa paligid. Shit. Hindi ko alam paano magpanak. Hindi na siya nag-abala pang sumagot dahil sa muling paghilab ng kanyang tiyan. Napasinghap siya nang mapagtantong may mga marka ng sariwang dugo ang puting cycling short niyang suot. Bilisan mo, Tuazon! Ang bagal-bagal mo! I think Fortalejo's wife is going to give birth.
Damn it! Rain was almost shouting at his earpiece. Dalian mo at baka maging komadron na pa ako. Hindi nagtagal ay dumating si Isaac sa loob kasama ng ilan pa. Nakita din niyang humahangos si Paolo papasok at nagpunta sa gawin niya. Angela, can you still hear me? Pukaw nito sa atensyon niya. Nangihina siyang tumango. Call Savior Alice. Mabilis na tumalima ang babae at tumakbo palabas. Isinandal siya ni Paolo sa mga bisig nito. She also felt someone took Justin away from her arms. Nais niya man tumutol. Wala siyang nagawa dahil nawawalan na rin siya ng lakas. Seconds later, Xavier entered the room, almost out of breath. She needs to give birth a save, Paolo announced. Napalunok naman ang lalaki. No, you know I'm not an OB, Paolo. She's already losing a lot of blood. De La Fuente. She might die kung hihintayin pa natin ang medical team na dumating. Damn it! We need to save her, save! Frustrated na bulyaw ni Paolo. Napahilamos na mukha si Xavier saka humugot ng malalim na buntong hininga. Okay, I will do my best. Just make sure more of them will survive or I'll gonna blow your dumb head, fucktard! May diimbigkas na Isaac bago binigyan daan para mabuhat siya ni Paolo patungo sa mini clinic. Unti-unting nagmulat ng mata sa Angela. Kumurap-kurap pa siya para luminaw ang kanyang paningin. Unang bumungad sa kanya ay ang purong puting kisame. Bahagya siyang napakunot noo. Where is she? At anong nangyari sa kanya? Pakiramdam niya ay namamaga ang kanyang kamay. Muli niyang ipinikit ang kanyang mata at sa kanyang pagmulat ay ganoon pa rin ang nabungaran niya. Anak! Halos napabulong na anas ng isang malamyos na boses. Dahan-dahan siyang napalingon sa kanang bahagi ng kama. With just one look, she already recognized the woman who was teary-eyed while staring at her with longing in her eyes. Mama! Post niyang sambit. Tuluyan na itong napahagulhol ng iyak. Mabilis naman itong nilapitan ng isang may edad na lalaki na walang iba kundi ang kanyang Papa Crisostomo. Shh! Stop crying. Our daughter had just woken up. I can't help it, Karinyo. Sobrang saya ko. Habang pinagmamasta ng mga ito, unti-unting rumihistro sa kanyang utak ang huling nangyari bago siya nawala ng malay. Agad siyang nagbaba ng tingin sa kanyang tiyan. Nilukob siya ng kaba nang makitang wala na ang umbok doon. Nasaan ang anak ko? Mangiyak-ngiyak niyang tanong. Mabilis naman tumayo ang kanyang ina at marahang hinagod ang kanyang balikat. Relax, Iha. Your baby is safe. Nasaan siya? Pwede ko ba siyang makita? Malusog ba siya? Maayos bang kalagayan niya? Sunod-sunod niyang tanong. Ilang beses na tumango ang kanyang ina at masuyong ngumiti. Your baby is healthy, Iha. It's a baby boy. But he's still in the incubator because of his premature state. Nakahinga siya ng maluwag at napangiti kahit na may luha sa kanyang mga mata. They made it. Her baby, her son, made it. Subalit ang kasiyahan niyang naramdaman ay napawi ng maalala ang kanyang asawa. Ginagap niya ang mga kamay ng kanyang mama Amira. Si Justin, kumusta siya? Kita niya ang paglunok ni Amira na ilang beses at napatingin pa sa kanyang papa. Lumapit naman ito sa kanya at marahang hinaplos ang kanyang buhok. Just rest, Iya. Hindi makabubuti sa iyo ang mapagod lalo na't sa story and delivery ka. She was about to protest, subalit isa-isang pumasok sa loob ng kanyang silid ang ilang doctors at nurses. Her parents gave way to the medical team to check on her. Luckily, her operation was a successful one, with no other complications, which she was thankful for. If she's not mistaken, she gave birth at Paulo's rest house on the island. Ma, can I see my baby? Himibag susumamo niyang wika. I will ask the doctors, anak. Just wait here, okay? Marahan siyang tumango. Agad naman lumabas ang kanyang ina at maya-maya lang ay bumalik na ito nang may masayang ngiti sa labi. Good news, anak. The doctor gave us a go signal. Pagkasabi nito ay muling bumukas ang pinto at pumasok ang dalawang babaeng nurse. Maingat siyang inalalayan ng dalawa para makasakay sa wheelchair. Her heart was stomping out loud habang papalapit sila sa NICU. Pinaghalong takot at excitement ang nararamdaman niya
Nang sa wakas ay pumasok na sila. Dahan-dahan siyang tumayo at dinungaw ang kanyang anak. Tumulong masaganang luha sa kanyang mga mata nang masilayan niya ang bata. But she's crying in sadness too dahil sa mga tubong nakakabit sa anak niya. Can I touch him? Yes po, Mrs. Fortalejo. Nakangiting tango ng doktora. With shaking hands, she gently touched her baby's hand. Dahan-dahan naman iyong gumalaw at kumapit sa isa niyang daliri ang maliit nitong kamay. Halos lumobo ang puso niya sa tuwa. She can't be more happier than this. Hello, anak. Are you recognizing Mama? The small movements really made her heart flutter. Ano ipapangalan mo sa kanya, anak? Halos pabulong na tanong ng kanyang ina. Bakas din ang hindi matatawarang saya sa mga mata nito habang nakatitig sa kanyang anak. Muli niya ibinaling ang tingin sa baby at napangiti. I will name him Chase Viliaga Fortalejo. Ang sarap sa pakiramdam nang banggitin niya ang naisip niyang pangalan nito. Maybe this is what almost all mothers felt out there during their baby comes out to this world. The feeling of happiness was way beyond one could imagine. Kahit gaano pa niya kagustong kargahin ito at iuwi sa silid niya, alam niyang hindi maaari ang bagay ni iyon. Since her baby is premature, kailangan nitong manatili sa NICU ng 2 buwan. Ma, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko kanina. Where is Justin at anong nangyari sa kanya? Nainip niyang tanong nang makabalik na sila sa kanyang silid. She was worrying too much at hindi siya mapakali hanggat hindi ito nakikita. Her parents' silence is killing her too, as it makes her very uncomfortable. Pakiramdam niya may tinatago ang mga ito sa kanya. Anak, hindi ka pa magaling. Sabi nga ng papa mo, saka na lang kapag... I want an immediate answer, ma. Nasaan ang asawa ko? I remember he was shot twice, and he lost his consciousness. Where is he? Ayos lang ba siya? Ayos lang siya, hindi ba? Napayo ko ang kanyang ina. Sagutin mo ko, ma. Pagsusumamo niya, pinahid ni Amira ang mga luha sa pisngi nito. Justin is dead, anak. Wala ng asawa mo. Parang nawalan siya ng lakas sa narinig. Nakakabingi ang mga katagang sinabi ng kanyang ina. Her husband is gone? He died while saving you, Iha. Umiling siya. She doesn't wanna believe it. Hindi pa patay ang asawa niya. Hindi pa. Hindi pwede. Justin can't be dead. Nangako pa itong pakakasalan siya ulit. This isn't true. You're lying. Nanginginig ang labi niyang bigkas. Magsisinungaling ka lang. You were just playing a prank on me. She said, convincing herself kahit nasa mga mata ng kanyang ina, nakikita niyang hindi ito nagbibiro at nagsisinungaling. I'm so sorry, Iha. No. Hindi ako naniniwala sa'yo. Umangon siya sa kama at binunot ang kanyang swero. Wala siyang pakialam kahit na nagdurugo pa iyon. She wanted to see Justin. Patutunayan niya na nagsisinungaling lang ang mga ito. Hindi siya iiwanan ng asawa niya. Justin loves her so much. She knew it now. She can feel it now. She realizes it now. Kaya hindi pa ito patay. Wala mang kasiguraduhan ay patuloy siya sa pagtakbo habang sinisilip ang bawat silid na nadadaanan niya. Hindi niya alintahan na ang nagtatakang tingin ng mga tao sa kanya. Ang importante ay mahanap niya ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon din na siya ng kanyang mga paa sa loob ng morgue. Parang nahihipnotismo siyang naglakad papasok sa loob. She saw one stainless bed kung saan may nakapatong na isang tao at may takip na puting kumot. Nanginginig ang kanyang mga tuhod habang palapit ng palapit sa embalming table. Mariin siyang pumikit. Praying, what she'll see after removing the blanket isn't her husband, but fate is very cruel to her. Halos maubusan siya ng hininga habang dahan-dahan niyang inalis ang puting kumot sa ibabaw ng katawan. It was none other than her husband, her beloved Justin Fortalejo.
She wanted to slap her face para gisingin ang sarili niya. Napanaginip lang ang lahat. No! Hindi to totoo! Wake up, Justin! Anya na para bang maririnig pa siya nito. Mahigpit niyang niyakap ang malamig nitong katawan. You're so unfair, Justin! Bakit mo ko iniwan? Te amo, mi amor. Boses ni Justin. Nag-angat siya ng tingin para suriin ang mukha ni Justin, subalit nakapikit pa rin ang lalaki. Nang tignan niya ang pinto ng morgue ay nakita niya nakatayo doon si Justin at malungkot na nakatanaw sa kanya bago tumalikod at umalis. Mabilis siyang tumakbo palabas. Justin is now walking to a path away from her pero hinabol niya pa rin ang lalaki. Justin! Sigaw niya, subalit hindi ito nakinig at nagpatuloy lang sa paglalakad. She tried chasing him pero sa bawat takbang niya, paabante, ay mas lalo lang lumalayo ang lalaki sa kanya. Justin, come back to me, please. Bumalik ka sa amin ng anak mo. She shouted again but Justin was swallowed by a very bright light. Bumagsak siya sa sahig at tumagulhol ng iyak. Justin left her. Umalis na ito at hindi na babalik pa. Bumalikwas ng bangon sa Angela mula sa kanyang pagkakahiga. Butil-butil ang pawis sa kanyang noo habang humahangos. Something wrong? Napalingon siya sa boses na nagsasalita. She was welcomed by Isaac's worried face. Hindi nagtagal ay nagsimula na siyang umiyak. Hanggang ngayon ay ramdam pa rin niya ang walang mapagsilang takot at sakit sa kanyang dibdib. Hey, why are you crying? May masakit ba sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Isaac nang lapitan siya nito. I wanna see Justin. Humihikbi niyang sambit. She heard a deep sigh coming from him. Okay, I will bring you to him. Inalalayan siya nitong makalipat sa wheelchair saka dinala sa kabilang silid. Nakahinga siya ng maluwag na makitang payapang nakapikit ang kanyang asawa habang may nakakabit na oxygen sa laki. Pwede mo ba kaming iwan sandali? Baling niya kay Isaac. Sure. Mabilis nitong tango. I'll be outside. Just call me if you need something. Thank you. Tipid itong umiti bago tahimik na naglakad palabas ng silid. Ibinaling niya ang tingin kay Justin sa kamasuyong hinawakan ng kamay nitong walang swero. Justin is warm, unlike the one she embraced in her dreams. Justin is alive. Hindi sila nito iniwan. Hindi niya mapigilang mapaiyak. I'm so sorry, Justin. I'm sorry for being narrow-minded. I'm sorry for not trusting you. She kissed his head before caressing his face. Umisid ka na, Justin. Me and our son are waiting for you. I promise, I will never ever run away from you ever again. Promise. Ilang sandali pa niyang pinagsawa ang sarili sa pumamasid sa mukha ni Justin. She's afraid that if she'll blink, Justin would vanish. But she was wrong. He was still here with her. Hindi nagtagal ay tinawag na niya si Isaac. Mabilis naman itong pumasok sa loob ng silid. You wanna go now? She nodded. Habang tulak nito ang kanyang wheelchair pabalik sa kanyang silid ay may naalala siya. Ice, about that guy named Marvin. Where is he right now? Inihinto nito ang pagtutulak sa kanyang wheelchair sa hallway ng hospital. Napalingon siya sa madilim na kapaligiran sa labas. He's in Rain's custody. Mula sa pagkakatingin sa labas ay napalingon siya kay Isaac at napakunot noo. Why? Isn't he supposed to be surrendered at the police? May pagtataka niyang tanong. Isaac just chuckled. Nakapumulsa itong sumandal sa dingding at dumungaw din sa labas. That was what it was supposed to be. But knowing Rain, no one can stop him when he wants someone. Well, who knows? Maybe that guy isn't breathing anymore. Kaswal nitong sagot na para bang baliwala lang ang hinuha nilang gagawin ng kaibigan nito. You didn't try stopping him? Hindi makapaniwala niyang tanong. Kahit pa man may ginawang hindi maganda sa Marvin, but she doesn't want him to die. But he should be rather rot in prison para doon pagbayaran ang mga kasalanan niya. Umiling si Isaac.
Rain wants someone higher than Marvin. All of us wanted that man's head kaya walang rason para pigilan ko siya. Hindi siya nakasagot. Reading between the lines of Isaac's words, mukhang malalim ang pinanggagalingan ng mga ito. I know you may not understand us, but this is how we live, Angela. And as much as we wanted to, ayaw namin madamay si Justin dito o ang iba pa namin mga kaibigan. You don't have to worry about Marvin. We will take care of him on our own. Huminga ito ng malalim bago ibinaling ang tingin sa kanya. All you have to worry is your family now and leave us the rest. She genuinely smiled. She's thankful that Justin found a friend like them. Sigurado siyang sa mga oras na nawawala siya, hindi pinabayaan ng mga ito ang asawa niya mag-isa. Thank you, Isaac. You keep on thanking me. Ginagawa namin ito dahil may sadya kaming mahalagang bagay, Angela. I'm still thankful. Hindi ko alam ang gagawin ko kung hindi kayo dumating. Parang nahihiya pa itong umiwas ng tingin. Makes me wonder, how did Justin deal or not falling for you in the past years when you're very sweet and nice? Maybe, your husband is blind for years. Isaac murmured na ikinatawa niya. Bakit nga pala ikaw nababantay sa akin? Nahiwagaan niyang tanong. Alam niyang close ito at ang asawa niya but she doesn't think he will go to the extent of looking after her in the hospital. Napakamot ito ng batok. I just want to apologize. Natatawa siyang umiling. Why are you saying sorry? It's not your fault that all of this happened. There are things I couldn't tell you for now. But I still want to apologize, Angela. I apologize that it took us so long before we could locate you. Nilitian niya ang lalaki para ipakita ditong ayos lang ang lahat. Let's not talk about it. The important thing is, I am safe. My baby and my husband are safe. We are all safe. Tumango ito at hindi na nagsalita pa. Looking at Isaac reminds her of Paulo, a man full of secrets. Well, Rain has that kind of aura too. Minsan magdududa ka if they were real to you or not. How about Lian? Do you know where she is? She asked, stuttering. Pakiramdam niya umasim ang kanyang sikmura pag nababanggit ang pangalan ng kanyang pinsan na walang ginawa kundi sirain ang buhay niya. She's still here in the hospital, heavily guarded by authorities, as requested by both of you and Justin's parents. Can I see her? Isaac shook his head. I don't think that's a good idea. I want to see her and talk to her. Please, Isaac. Nasa po nito ang sariling noo. Oh, why are you so stubborn like your husband? Kung nakinig lang sana siya na antayin kami kahit saglit, he won't get a fatal shot. Nakabusangot nitong wika. Napailing na lang siya. Come on, hindi rin naman ako magtatagal. Ungot niya. Isaac sigh in defeat. Okay, I will arrange a meeting for you. Anito sa tinulak na ang wheelchair niya patungo sa isang partikular na direksyon. Hindi nagtagal ay huminto sila sa isang VIP room kung saan marami mga tauhang nakabantay sa labas. She wants to talk to her. Please tie that woman inside first. Utos dito sa lalaking sumalubong sa kanila. Copy, boss. Mabilis itong naglakad papasok sa loob. Napalingon siya kay Isaac. Do you really have to tie her? Yes. Walang gatol nitong sagot. That woman is dangerous. Baka anong gawin niya sa'yo? Fortalejo might kill me for not looking at you. Matamis siyang napangiti nang marinig ang pangalan ni Justin. She can't wait for him to wake up so she can tell him about their son. Hindi nagtagal ay lumabas mula sa silid ang lalaki kanina at lumapit sa gawin nila. Boss, ready na po babae. Isaac nodded at itinulak na ang kanyang wheelchair patungo sa pinto. Are you sure you want to see her? May pag-aalangan sa boses ng lalaki. Determinado siyang tumango. Ngayon niya gustong kausapin si Lian dahil pagkatapos nito, all of them will move forward leaving her behind bars where she supposedly belonged to. I won't go out, Angela. I will just stand by, not very far from you, in case of any harm that woman may cause. Hindi na siya nakipagtalo pa. In the next few seconds, dahan-dahang pinihit ni Isaac ang pinto.
Nakita niyang may mga gwardiya din pala sa loob. You can go out for a while. Tatawagin ko na lang kayo kapag tapos na kami. Utos ni Isaac sa apat na kalalakihang naroroon. Tumungo naman ang mga ito at tahimik na lumabas. Lumingon siya sa gawi kung saan may nakaratay sa hospital bed na isang babaeng walang iba kundi ang pinsan niyang si Lian. Kagaya niya, nakadextrose din ito at may banda sa muka. Her face is destroyed by the strong type of acid. Kahit na mag-undergo siya ng surgery, it will be so hard to return her old face. Kwento ni Isaac. Humugot siya ng malalim na buntong hininga. I want to go closer to her. Hindi na sumagot pa ang lalaki. Bagkus ay itinulak nito ang kanyang wheelchair malapit sa hospital bed ni Lian before he walk away and stand on a distance away from them. Lumingon sa gawin niya si Lian at pilit na nagpupumiglas. She had just realized that both of her hands are cupped on the bed para hindi siya nito maabot kung sakali. What are you doing here? Are you here to laugh at me and mock me with my situation? Lian hissed and gritted teeth. Kalmado siyang umiling. No, I came here to see how does karma come after you, Ate Lian. Bullshit! Get out of here, Angela! Nanggagalayitin itong sigaw pero hindi siya nagpatinag. This is the last time I'm going to see you, Ate Lian. At pagkatapos nito, hindi na kita gagambalain pa. May nahon niyang wika. Lian laughed sarcastically. Oh, come on, Angela. Stop talking calmly to me. Na para bang hindi kita pinagtangkaang patayin. Why don't you show your true colors? Ipakita mong galit ka. Shirley's a half smile. You're right. I'm so mad at you right now. You put my son and my husband in danger. You don't expect me to be happy with what you've done to my family. She halted and released a deep sigh. Puno ng panghihinayang niyang tinitigan si Lian. But above my anger, I felt pity towards you. Stop spitting nonsense and get out of here! Hindi ko kailangang marinig yung mga drama mo. No matter what you will say, I will still talk because that's what I want to do. Sa pagsira mo ba sa pamilya ko, naging masaya ka ba? Natigilan ito sa sinabi niya at sandaling natulala. She used it as an opportunity to talk more. Hindi, di ba? Because even if you succeed in destroying my family, even if you have Justin, even if you have everything, hindi ka magiging masaya. Alam mo ba kung bakit? Lian stayed silent. Malungkot naman siyang ngumiti. Because envious people like you won't get contented of what they have. And that envy you felt all throughout the years ate you up inside at wala nang natira sa pagkatao mo. The love we once showered upon you became useless. Kita niya na mumuluha sa mga mata ni Lian. Napilit nitong nilalabanan. I will be fixing the family that you aim to destroy with someone who loves me. Habang ikaw, mananatili ka mag-isa. Walang magmamahal sa'yo. Walang tutulong sa'yo. Walang matitira sa'yo. She wiped the tears that cascaded down her eyes. Hindi ko na kailangan pang gumanti sa'yo sa marahas na paraan. You will be alone forever, Ate Lian. The agony of loneliness will forever live in your heart. That's the greatest karma you'll get that you yourself have created to suffer. Nalingon niya sa Isaac na nasa isang tabi. Lumapit naman ito sa kanya. Adios, Ate Lian. I hope you learn to love yourself nang sa ganun ma-realize mo kung saan ka nagkamali. Angela, my loves! Matinis na tili ang pumukaw sa inaantok niyang diwa. Napalingon siya sa bukana ng pinto kung saan nakita niya ang nakangising mukha ni Jessie habang patakbo sa gawin niya. Nang makarating ito sa kinaroroonan niya ay niyakap siya nito na mahigpit dahilan para mapangiwi siya. I miss you so much. Humihikbi nitong sambit. Napangiti siya. Namiss din kita. Anya, subalit napakunot-noo siya nang mapagtanto ang umbok sa tiyan nito. Teka, what's this? Inilayo niya si Jessie sa kanya at namilog ang kanyang mga mata sa nakita. You're pregnant? Yes,
It's already 4 months, Angela. Wow, congratulations! Sino ba ang malas na lalaki nakabuntis sa'yo? Biro pa niya. Jessie just chuckled. Bumukas ang pintuan at iniluhan nito si Solomon. Bagya pa itong yumukod bilang pagbati sa kanya. Welcome back, senyorita. Solomon smiled subalit nagulat na lang siya nang inilingkas nito ang braso sa bewang ni Jessie. Oh my, you two are... Yes, we are secretly dating. Sorry na, hindi ko nasabi agad sa'yo kasi naman natatakot akong baka isumbong mo ako kay Daddy. Jessie pouted, but she doesn't feel bad at all. Ano ka ba? It's normal for people to have secrets, no? Ayos lang sa'kin, kahit naglihim ka. As long as you're happy, there's nothing wrong with it. Nakangiti niyang turan. Jessie pouted even more at muli siyang sinugod ng yakap. I love you so much, Angela. Kaya tama lang ang desisyon kong huwag mo na magpakasal hanggat hindi ka pa bumabalik. She spent hours talking to Jessie. Ang dami nito naging baon na kwento sa kanya. Alam mo, bilib na bilib ako sa asawa mo. Imagine, after office hours niya, tinutulungan niya pa ang papa mo sa company ninyo pagkatapos he never failed to visit the dock para magbaka sakali na bumalik ka. Your husband really loves you, Angela. Sa loob na ilang buwan, napatunayan talaga niya ang sarili niya na deserve niya isang tulad mo. His patience and persistence in looking while waiting for you is no joke. Mahabang kwento ni Jessie. Parang lumobo ang puso niya sa tuwa dahil sa narinig. Oh, she can't imagine that Justin loves her that much. Much more than she could imagine. Napabuntong hininga siya. I regretted so much that I walked out of the house, Jess. I should have waited for him to go home. Ano ka ba? You still have a lot of time para makabawi. I'm sure Justin wouldn't wear his grumpy face anymore ngayong nakabalik ka na. Jessie giggled. After spending time with her favorite cousin, she visited Chase in the NICU and spent time with him till the afternoon came. Pagkabalik niya sa kanyang silid ay naabutan niya doon si James. James. Angela. Mahinang anas nito at agad naglakad patungo sa gawin niya. Sa kaniyakap siya ng mahigpit. Maya-maya pa ay agad itong bumitaw sa kanya at nagpahid ng luha. I'm sorry. I'm just overwhelmed, Angela. She smiled and hugged him too. I miss you, James. They stayed like that for a while bago siya nito iginiya patungo sa hospital bed. James peeled her an apple. Matama niyang pinagmamasdan ng kaibigan. How much she missed him too. How are you, James? Basag niya sa katahimikan nila. James raised his head and smiled. I'm doing great. Ikaw? Did that crazy Paolo treat you well? Bagya siyang natawa bago tumango. Paolo is a nice man, James. Buti naman. Kuya Justin will kill that fucktard once he wakes up. Muli siyang natawa, but at the same time, she missed Paolo too. Huli niya itong nakita ay noong bago pa siya manganak. She's wondering where he is right now at ano na kaya ang nangyari kay Manang Salve. She just hoped that the old woman is alright despite her gunshot. About last time. I'm sorry. Stop, James. I should be the one to say sorry to you. Ang tagal mong kinimkim ang nararamdaman mo para sa akin at hindi man lang ako nakahalata. I'm sorry for neglecting your feelings. I don't know kung ilang beses kitang nasaktan but you still cared for me. You shouldn't be sorry, Angela. You are too nice to me. At hindi ko pinagsisisihan na minahal kita noon. You deserve to be loved. And so much that I want your feelings to change. And you will love me too. I know Kuya Justin deserves you too. Both of you deserves to be happy. She hugged James again while wishing that someday he will find someone who will reciprocate his love too. You deserve to be happy too, James. Isang oras na nanatili si James sa silid niya bago ito nagpaalam para umalis na. She decided to visit Justin for a while at doon tumambay sa silid nito. Justin, when are you going to wake up? Kausap niya sa asawa. Like the last time, he was still unresponsive. Maybe because of the shot on his head kaya hanggang ngayon hindi pa rin ito nagigising. Justin is now bald, pero pogi pa rin ito gaya ng dati.
She sighed and caressed his hand. I will be back again, Justin. Sana'y magising ka na. I'm dying to introduce you to our son. She planted a soft kiss on his forehead bago lumabas ng silid nito. Napalingon siya sa silid na kinaroroonan ni Lian. Her parents informed her na ngayon ililipat si Lian sa kulungan. She will stay there for a long time. Bumuntong hininga siya at ipinilig ang kanyang ulo. From now on, Lian will be on her own. She was walking her way back to her room again nang makita niya ang pamilyar na bultong nakatayo sa gitna ng kanyang silid. Paolo? Dahan-dahan itong lumingon sa kanya. May ilang benda ito sa mukha na marahil ay nakuha nito mula sa pakikipaglaban noong nakaraan. Hey, alangan nitong umiti sa kanya. She slowly walked towards his direction. Kumusta ka? Sinuri niya ito ng tingin. Si Manang Salve, kumusta na? Ayos lang ako. Manang Salve was also recovering from her surgery. Ikaw, kumusta ka na? Malumanay nitong tanong. Masuyo siyang umiti. Okay lang ako, Paolo. At masaya. Paolo sighed. Hindi ka ba galit sa akin? Hesitation was evident on his voice. Bakit naman ako magagalit sa'yo? I lied to you. Pinagkait ko sa'yo makauwi sa piling ng asawa mo. Don't think about it too much, Paolo. Masaya din naman akong kasama ka at saka tinulungan mo din naman ako. You gave me a home when I was alone and lost, Paolo. That's what it matters to me. She gave him a reassuring smile. How can you forgive me that easily? What I did was horrible. Paolo hung his head low. Mas lumapit pa siya dito at tinapik ang balikat nito. Every human has a bad side, Paolo. And I understand where you're coming from. Kahit na nakabalik na ako sa amin, I can still be your friend. Pwede ka pa rin bumisita sa akin. Sabi ng anak ko. She hugged Paolo. Alam niyang hindi madali ang pinagdadaanan nito, lalo na't mukhang hindi pa natatanggap na lalaki ang nangyari sa asawa at anak nito. I hope you can find a peace and forgiveness in your heart, Paolo. Thank you, Angela. Paolo was about to say something when Therese came and barged into her room with a happy expression on her face. Mukhang hindi na nga nito napansin na may kasama siya sa loob dahil dumiretso ito ng yakap sa kanya. Ate, gising na si Kuya Justin. He's looking for you na. Tali nito. Halos lumundag ang puso niya sa tuwa dahil sa narinig. Napalingon siya kay Paolo na parang naitulos sa kinatatayuan nito habang nakatitig kay Therese. Para bang nakakita ng multo. Kaya palihim niya itong siniko. Paolo, ayos ka lang? Yeah, I'm fine. Sige na, you can go to your husband, Angela. I am hoping for your happiness and I'm sorry again. Hindi na siya nakasagot pa dahil mabilis itong tumalikod at naglakad palabas. Maging si Therese ay mukhang naguguluhan sa inasal ni Paolo. Subalit hindi na niya binigyan pa ng pansin ang bagay na iyon. She was so happy to mind the small things that was happening. Mabilis siya lumabas ng silid at pumunta sa kinaroroonan ni Justin. She slowly entered the room at marahanding naglakad sa gawin nito. Justin also slowly looked at her direction. Mi amor. Hindi na siya nakatiis pa at agad na lumapit sa lalaki. Binigyan naman siya ng daan ng mga magulang ni Justin para malapitan ang asawa niya. With teary eyes, she embraced him tightly. I miss you so much, Justin. Akala ko iwanan mo na ako. Humihikbi niyang sambit. Shh, that will never happen, mi amor. I would never ever leave you. She felt him kiss her cheeks. Humiwalay siya sa pagkakayakap sa lalaki at pinagmasdan ang mukha nito. Maya-maya pa'y nahihiya ito nagkamot ng ulo. That's my haircut. Don't look weird. Natatawa niyang hinampas ang braso nito dahilan para mapangiwi si Justin. I'm sorry, Justin. Pinahid niya ang luha sa kanyang pisngi bago hinawakan. I'm sorry for leaving you, Justin. I'm so sorry. Kiss me, he said with authority. I will forgive you if you kiss me, mi amor. Mahinang anas nito. With no inhibition, she planted a kiss on his lips. Gumanti naman ito sa mapusok na paraan. A kiss in need.
A kiss full of longing, a kiss full of love, and a kiss she had missed the entire time. I love you, Justin. I love you more. So much more than you could ever imagine. Napangiti siya. Dumako naman ang tingin ni Justin sa kanyang tiyan bago nag-angat ng nagtatanong na titig sa kanyang mga mata. If I'm not mistaken, I've seen a... You're right. Putol niya sa sasabihin nito. It's a baby bump, and I gave birth to a 7-month baby boy. You mean, it's her baby, Justin, and he is waiting for you out there, she said with a smile. Justin went speechless for a minute. Pagkatapos ay unti-unti itong natawa. He was laughing with tears in his eyes. Daddy na ako. Halos hindi makapaniwala nitong bulong. Naluluha naman siyang tumango. Daddy na ako. Bigla nitong sigaw subalit biglang napanguwi dahil sa pagsakit ng sugat nito sa likuran. Can I see him, amor? Magkasama silang dalawa na pumunta ng NICU. Justin was staring at Trace with tenderness in his eyes. Can I touch him? She nodded. Habang pinagmamasdan niya ang dalawa ay hindi niya sinasadyang maiyak. Not a tears of sadness, but a tears of happiness. While staring at Justin, lovingly looking at Chase. The heartless cowboy turned into a loving husband and a father. It's the perfect scenery she will never forget in her whole life. Mabilis na lumipas ang mga araw. Una siyang nakalabas ng ospital. Sumunod naman sa kanya si Justin. Ilang araw matapos siyang ma-discharge, while Chase is still staying in the hospital. Walang araw na hindi nila ito dinadalaw hanggang sa mailabas din nila ito ng ospital, ang anak. They are staying at her parents' mansion for the meantime dahil request din ng kanyang mga magulang. They miss her so much, and so was she, kaya pumayag na din siya. Oh my, he's drinking my milk. Natutuwa niyang bulala habang pinagmamasdan si Chase. He was very adorable while he's breastfeeding him. Justin was also in front of her, watching the two of them. Huwag masyadong matakaw, Chase. Magtira ka naman para kay Daddy. Anito habang marahang hinahaplos ang maliit na braso ni Chase. Sinamaan niya ng tingin si Justin. Nginisian lang siya na lalaki bago pinatakan ng mabining halik sa noo. I love you, mi amor. Thank you for making me happy, he said with pure sincerity in his voice. Napangiti naman siya. Thank you for loving me back, Justin. Sobrang saya ko. Huminga ito ng malalim. Hindi pa ako nakakahingi ng tawad sa iyo sa ginawa ko. I'm sorry for being rude to you before. Kung alam ko lang na ikaw nagligtas sa akin. She put her finger on his lips para patigilin ito. We are both at fault, Justin. Sana'y sinabi ko din sa iyo at hindi hinayaan si Leah na lokohin ka. Justin kissed her finger. Hindi ko alam kung ano nagawa ko sa past life ko at binigyan ako ng may kapal ng asawang kagaya mo. I am so lucky to have you, mi amor. Tumabi na si Justin sa kanya at sabay nilang pinanood ang pagkakahimbing ng tulog ni Chase. He's very handsome. I bet maraming babaeng paiiyakin nito in the future. She chuckled. Kung magiging kagaya mo siya, well, I'm sure he'll make a lot of pretty girls cry. Napasimangot siya. She doesn't like the idea pero wala siyang magagawa kundi pangaralan ito kung sakaling darating na ang araw na iyon. Manang Telma, nakita niyo po ba si Justin? Tanong niya sa mayordoma nila. Nasa kwadro po ng kabayo, senyorita. Sabi niya, sumunod daw po kayo doon. Napatango siya at magalang na nagpaalam sa ginang. Pinuntahan niya si Justin at nakita itong inaayos ang renda ng puti nitong kabayo. Himala at humiwalay ito sa anak nila. Nitong mga nakaraang buwan, halos ayaw nang umalis ni Justin sa tabi ni Chase. Kulang na lang hindi na ito pumunta ng rancho at manatili na lang sa bahay buong araw at gabi. Hey, dinala mo pala dito sa Leonardo? Justin smiled at her as he nodded. Come here, mi amor. Umasyal tayo ngayon? Magkakarera ba tayo? Interesado niyang tanong. No? Justin shook his head. We're gonna ride on Leonardo's back. Talaga? She giggled. Yup. Inilahad nito ang sariling kamay sa kanya at inalalayan siyang makasakay sa likod ni Leonardo.
Sumampa naman si Justin at hinawakan ang renda ng kabayo. Habang mabagal nilang binabaybay ang malawak na lupain, ay inihilig niya ang kanyang likuran sa malapad na dibdib ni Justin. Ang mabining hangin ay panakanak ang inililipad ang ilang hibla ng kanyang buhok. Hindi nagtagal ay inihinto ni Justin ang kabayo sa isang pamilyar na lugar. Hindi kalayuan ay nakatirik ang isang napakagara at pamilyar na mansion. "Oh my gosh, the miniature really turned into a big mansion," she exclaimed. Justin held her hand as they walked together, side by side. "I promised you, I'll build a house for us here. At tinutupad ko na ang pangakong iyon, mi amor. Ito na magiging bahay natin sa mga susunod na araw, hanggang sa mga susunod na taon kasama sa Jace at ang mga magiging anak pa natin." Huminto siya at humarap kay Justin. "You never failed to make me fall in love with you more every day, Justin. So am I to you." Justin uttered. Nilingon niya ang bahay. Wala talaga itong pinagkaiba sa miniature na ipinakita ni Justin sa kanya. Nang ibaling niya ang tingin kay Justin, ay napasinghap siya nang makita na itong nakaluhod sa paanan niya, habang hawak ang isang napakaganda at pamilyar na singsing. "Alam kong inalok na kita dati, mi amor, pero tatanungin pa rin kita ulit." Justin halted. Humugot ito ng malalim na buntong hininga. "Will you marry me again, mi amor?" She nodded without hesitation. She can't wait to marry him too. Just like before, Justin slipped the red diamond engagement ring on her finger at pati na ang dating singsing sa nauna nilang kasal ay isinuot din ito sa kanya. Tumayo na si Justin at walang pasabing sinakop ang kanyang labi. The kiss lasted long at halos maubusan siya ng hininga nang bitawan siya nito. "Do you want to explore inside the house?" Paos na tanong ni Justin habang ang mga mata nito'y nag-aapoy na rin ng pagnanasa. Walang pag-aalinlangan siyang tumango. Mabilis siya nitong binuhat papasok sa loob ng bahay. Marahan siya nitong inilapag sa malambot na kama at kinubabawan. Justin started kissing her earlobe down to her neck. She slowly combed his hair while he was showering her small kisses. This is the first time they will do it after they parted ways. Bilib din siya sa pagtitimping ginagawa ni Justin even when he's always on his hard-on. Guess they'll do it again and again and again today. Abot langit ang kaba ni Justin habang hinihintay ang kanyang bride sa malaking simbahan ng Santa Catalina. Today is going to be his wedding with Angela. Parang kailan lang ay kinasal din silang dalawa ng babae. Naalala niya noon kung gaano siya kagalit habang hinihintay ito sa altar. He was cursing the very gorgeous woman with her wedding dress to the core. Nagdasal pa nga siya na sana'y bumagyo at bumaha para hindi matuloy ang kasal nila. "Are you happy now? Natupad ng gusto mo?" May diin niyang bigkas nang makalapit na ito sa kanya. Wala siyang pakialam kahit ano pang sabihin ng mga taong nandoon. He was so livid. May namumuong luha sa mga mata ng babae but who cares? Ito lang ang masaya. Siya? Hindi. This wedding is a curse. Tandaan mo sinabi ko sa'yo. Pagsisisihan mo ang araw na ito, Angela. But Angela didn't answer. Yumuko lang ito na mas lalo nagpakulo ng kanyang dugo. This is what Lian told him. Angela always plays demure pero tumitira ito pailalim. And this dumb wedding was one of her evil schemes. He'll make sure this bitch will regret this decision, her who left. "You may now kiss the bride," anunsyo ng pari. Napabuntong hininga na lang siya at padabog na inangat ang belo ni Angela. This is annoying. Nang maglapat na mga labi nila ay bahagyang kumislot ang puso niya. Something he didn't expected. Mula noon ay lumalayo siya sa babae. He's doing everything to make her leave. He is afraid. Natatakot siyang kainin niya lahat ng sinabi niya kapag nagkalapit na silang dalawa. Habang kasama niya ito sa isang bahay ay nakikita niyang kabaliktaran ang mga naunang sinabi ni Lian tungkol sa babae pero hindi niya in-entertain ang kabaitan nito. He became a jerk. He became mean. He wanted to hurt her. And he succeeded. He made her leave pero habang tumatagal na wala na ito sa tabi niya,
Para siyang mababaliw kakaisip na ayaw na nito sa kanya. Sa galit niya, pinira-piraso niya ang annulment papers na iniwan nito. Langhiya. He wants her back but his pride is what's holding him back. Kaya gumawa siya ng paraan. He lures James into a bet which he knows he'll win. At first, it was revenge, but then he knew deep inside it wasn't anymore. The moment he stole a kiss when they were at her office, sigurado na siya. Handa na siyang magpakatanga at habulin ito. Bahala na kung mapahiyaman siya ng ilang beses. The important thing is babalik ito sa kanya. But he admitted it. Nahihirapan na siyang paamuin ng asawa niya. Every time she refuses, cuts his heart pero tiniis niya. He's been a jerk to her before. Walang-wala ang sakit na nararamdaman niya ngayon sa naramdaman nito noon dahil sa ginawa niya. Alexei came and threatened him to the extent na pinaimbestigahan na niya ang lalaki. But an incident happened in the Nipahat near the lake. Ayaw niya sanang may mangyari sa kanila hanggat hindi sila nagkakaayos pero hindi na niya kaya. The lust and the love he felt is uncontrollable. He had taken a lot of virgin women before pero walang kapantay ang sayang naramdaman niya na mag-isa ang katawan nila. Their hearts felt the same beat. Hanggang sa naulit pa ng maraming beses. Every time she's inside his arms, he can't get enough of her. Ang mga araw na kasama niya ito, pakiramdam niya iyon ang pinakamasayang parte ng buhay niya. He admits it. He's in love with his wife and she loves him too. But Lian came and Angela felt threatened. They had a fight and misunderstandings pero naintindihan niya ang asawa niya. That's why, to make her feel secure and less worry, he proposed kahit na dapat ay sa pag-uwi pa ng mga magulang niya. He can't wait any longer to at gustong-gusto na niyang pakasalan ulit ang asawa niya. He wanted to call her mine. He wanted to show her how much he loves her. He wanted to make her the happiest woman on earth. Yes, Justin, I will marry you again. He was teary-eyed as he slipped the ring on her finger. Ang ganda ng singsing. Bagay na bagay sa napakaganda niyang asawa. Akala niya'y perfect na ang lahat but he caught Angela and Louie at the hotel room. Kulang na lang ay patayin niya si Louie kung hindi siya napigilan ni Zion at Sander. Damn you! What right do you have to touch my wife? He said in grated teeth. Nang makauwi sila ni Angela, he pretended everything is fine dahil ayaw niyang masaktan ng asawa niya. He's sure she didn't mean it dahil alam niyang mahal na mahal siya nito. It was all that bastard Louie's fault. But Angela burst out. That made him burst out in anger too. He left the house immediately dahil yun lang ang paraan niya para hindi sila magkasakitan. But it was a big mistake. Everything was in chaos, especially when she left him. Para siyang mababaliw nang malamang sumabog ang sinakyan nitong yate. But he still managed to stay sane. Kailangan niyang hanapin ang asawa niya. Losing her will be the death of him. Until he found out the truth about who saved him. He admits he regretted it but it was all in the past. All he could do is make up for it as long as he lives. Ipinakulong niya si Lian. Hindi siya nakaramdam ng awa sa babae. Masyado na itong naging makasarili. That's why he needs to stop her. Pero nakatakas pa rin ito sa tulong ng walang hiyang Master M at equilibrium na iyon. Many months passed by when Isaac informs him about a man named Paulo. Galit na galit siya dahil itinago nito ang asawa niya. And the one who contributed to her disappearance was none other than Isaac's lover, Alice. Nais niyang magalit sa babae but Isaac's anger at her is enough for now. He went there and fought as hard as he can. Doon niya nalaman na sa Belinda ang dahilan kaya nais patayin ni Marvin si Angela. But it wasn't his wife's fault. It was his. Akala niya napatumba na niya ito kaya nagtuloy-tuloy na siya sa loob and there, she's the woman he longed for. His mi amor is alive and she's pregnant. Just when he was about to utter a word, may bumaril sa kanya. He coughed his own blood but he's happy that he finally found her. He smiled before closing his eyes. Akala niya ay katapusan na niya, pero hindi pa pala. He woke up and everything is already fine. At ang mas nagpasaya sa kanya,
His wife is back together with their son, who had the same gray eyes as him. Walang mapagsidla ng katuwaan niya. His family is back. Pinahid niya ang luha sa kanyang mga mata. Sinuko naman siya ni Sander. Yes, Sander is still his best man. But all of his friends are present in his wedding, even those who are always out of the country. Nandoon din ang visit na si Paulo. His wife may have forgiven him pero siya hindi. Ayaw niya nga itong umatan ng wedding niya but his wife insisted. Sino ba siya para tumanggi? Tigilan mo nga kakaiyak, Justin. Nakakahiya. Mas iyakin ka pa yata kaysa sa bride. Bumungusgus pa si Sander. Sinamaan niya ito ng tingin bago ibinaling ang tingin sa aisle. Marahang naglalakad sa Angela papalapit sa kanya, kasama ang ama nito. On one of the chairs, nandoon ang 5 months old nilang anak na si Chase, kasama si Manang Glory. Parang sasabog ang puso niya sa tuwa nang makarating na ito sa kinaroroonan niya. Take care of my daughter, Iho. Ani, papa, kusosto mo. I will, papa. Tipid itong umiti at inabot sa kanya ang kamay ng kanyang asawa. Pinagmasdan niya itong maigi. Like him, she was teary-eyed too. Never thought this day would come, mi amor. He whispered. Me too. He kissed the back of her hand at iginiya ito patungo sa altar. Habang nagsaseremonyas ang pari, para siyang nakalutang sa hangin dahil sa saya. I promised you before that I would tell you my vows, and I'm so thankful that the day had come. I, Justin Fortalejo, accepted you as my wife for the second time around, Angela Villegas Fortalejo. I am not a perfect husband, but I promise to take good care of you, more than what I've done now. I promise to love you until the day we get old and die. I promise I won't make you cry, but tears of happiness is an exception. Angela chuckled at maging ang iba pang nandoon. Accept this ring as a sign of my eternal love and affection that even the years that will pass can't make it change, mi amor. Ikaw at ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay. Te amo, mi amor. She saw her tears pulled in her eyes behind her veil. I, Angela Villegas Fortalejo, accept you as my husband for the second time around, Justin Fortalejo. Angela sniffed. His wife is so adorable and he can't help staring at her. I vow to stay by your side no matter what may come in the future. I will take good care of you. I will love you more. I will be yours forever. I love you so much, Justin. Angela uttered as she slipped the ring on his finger. By the power vested in God upon me, I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Mabilis pa sa 4:00 niyang iniangat ang belo nitong suot. Mas lalo siyang napangiti na makita kung gaano kaganda ang asawa niya. Parang mas lalo yata siyang nahuhulog dito. You are so gorgeous, he whispered. Bahagyang namula ang pisngi ni Angela. Marahan niyang iniangat ang mukha nito at sinakop ang nakakaakit nitong labi. The kiss was supposed to be brief, pero mas pinalalim niya iyon. Gumanti naman ng halik si Angela sa kanya. He almost forgot they were in the middle of the crowd. Hey, sa honeymoon niyo na yan ituloy. Kahit hindi siya lumingon, alam niyang Jesus yung sumigaw. Pinagdikit nila ang kanilang mga noo. Finally, they are married again. She is his, and his alone.